Ayan ang pambansang awit ng Pilipinas. Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where there's doubt, true faith in you. Make me a channel of your peace. Where there
despair in life, let me bring hope. Where there is darkness, only light. And where there's sadness, ever joy. Oh, Master, grant that I may never see so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace. It is in pardoning that we are pardoned, in giving of ourselves that we receive, and in dying that we're born to eternal life. Oh, Master, grant that I may never see so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where there's doubt, true faith in you. We are back! Mga classmates, today is September 16, 2020. This is Teacher DJ Ari. Good morning, class. Ayan. So, alam ko na miss natin ang lahat, no? At today, we are very fortunate dahil sasamahan po tayo ng dalawa sa pinakamalaking pangalan sa larangan ng edukasyon. Unang-una na po dyan ang ating mahal na Presidente, Dr. Clarita G. Adalem, who will discuss the core values guiding our students in St. Clare College. And also, the Dean for Life Skills and Life Success, Dean Henry S. Teredero, na bibigyan tayo ng preview kung ano ba ang mangyayari sa kauna-unahang international webinar dito sa St. Clare College, the One Shared World Conference. That's it and more. Again, this is Teacher DJ Ari. Good morning, class. Ayan, alam ko na miss natin na lahat. So, babatiin muna natin ang ating mga nanonood ngayon. So, simulan na po natin ang ating mga pabati dito sa atin. Good morning po sa lahat ng education students. And welcome po, Ma'am Marijoy Aquino. Good morning sa inyong lahat. And also, good morning po sa lahat ng estudyante ng Senior High School Department, headed by Ma'am Rebecca Palad. And also the Basic Education Department, Ma'am Cristina Bergado. Ayan, so kung meron pa po kayong mga gustong batiin, may mga birthday or anything, dyan i-comment lang po natin sa ating comment box below. Ayan, tingnan pa natin. No? Good morning po, Sir Adi. Na-miss po natin ang good morning class. Na-miss din po namin kayo. So, ayan, no? Panoorin pa natin. Tingnan pa natin yung iba pang BSBA din po. Good morning sa inyong lahat. BSBA Department. Good morning din po to Regine Domingo, BSEd English 2B. Good morning din po. Pa-shoutout naman kay Jomar Rica Franca. Good morning sa'yo. Pa-shoutout din kay Carl Nepomuceno. Good morning din sa lahat ng grade 11, G11 or GI rather from Junio Danan. Good morning din po kay Ren Rapista. Shoutout po to Tiffany ng grade 10. Hello sa inyong lahat. Shoutout po please. Hello, good morning sa Jimmy Hendrix Bituin. Good morning din sa iyo Maria Erica Familiaran. Patrick de Guzman, B.Ed 1A, good morning din sa iyo.
at magandang umaga din sa lahat ng ating estudyante ng ABM from the Senior High School Department. BSED English, Juan Edo, always Juan Edo. Good morning sa'yo, Aljane Avenido. Ayan, so maya-maya lang may babalikan pa natin ang lahat ng inyong mga pa-shoutout dahil for sure, na-miss natin ang isa't isa. For now, again, let's all welcome the President of St. Clare College to discuss to us kung ano nga po ba ang mga core values na gumagabay sa mga estudyante ng St. Clare. Let's all watch this. Mga mahal na magulang, mag-aaral, mga guro, at sa lahat ng nanonood at nakikibahagi sa live streaming ng St. Clare College of Caloocan. We thank our Lord Almighty of His goodness for giving us a beautiful day that in spite of the pandemic situation, we can get in touch with each other through virtual environment. Naalaala niyo ba yung nabanggit ko ng webinar about virtual? Ang mga pros and cons. Yan ay tinalakay din natin, hindi ba? Ayan, while we are waiting for our President, Dr. Clarita G. Adalem, balik muna tayo ulit sa mga pa-shoutout. Ang dami-dami na, no? Basahin natin silang lahat. So, pa-shoutout naman po, Sir Adi, good morning sa'yo. Jenny Balmida Domog. Ayan, shoutout din po sa Education Department, especially sa mga interns. Ayan, ang ating mga future educators. Good morning sa inyong lahat dyan. Good morning din po to Clare, Glenda from BEd 4B. Shoutout din kay Jonathan Roque. Shoutout din Sir Adi para kay Lenji Elmar. Pa-shoutout naman po sa BSCS Department. Hello, headed by Ma'am Joy Naturales. Good morning sa inyong lahat. Good morning din sa iyo, Mark J. Romano. Pa-shoutout sir, pang-attendance lang. Ayan, may attendance ka na, Lorely Villarosa. And God bless din sa iyo. Good morning din sa PSTM 1A. Galing naman yan kay Chels Garcia. Pa-shoutout din kay John Caleb Hernandez. Ayan. Yuri Grace Ramirez. Colleen Barba. Shout out to Angela Miranda. Ayan, napakarami ng ating shoutouts. For sure, na-miss natin ang isa't isa. It's been almost 2 weeks huli tayo Good Morning class. So I think we're now all ready again. The President of St. Clare College, none other than President Dr. Clarita G. Adalem. Mga mahal na magulang, mag-aaral, mga guro, at sa lahat ng nanonood at nakikibahagi sa live streaming ng St. Clare College of Caloocan. We thank our Lord Almighty of His goodness for giving us a beautiful day that in spite of the pandemic situation, we can get in touch with each other through virtual environment. Naalaala niyo ba yung nabanggit ko ng webinar about virtual? Ang mga pros and cons. Yan ay tinalakay din natin, hindi ba? Ang virtual learning or virtual teaching, parang malayo nga at parang nasa cloud tayo.
Nasa malayo nga tayo, but amazing. We can get in touch, talk, and study, have virtual keys by means of emojis here in St. Clare Online Education System. I'm here to talk on core and human values. St. Clare College aims to foster distinction and excellence in all the endeavors of the school community members. All stakeholders are envisioned to be imbued with enduring core values which define and shape the central beliefs and character of every genuine Clarian, employees and administrators within and beyond the premises of the academic institution. Core values are guiding principles of behavior which can help people understand the difference between right and wrong. And human values are the virtues that guide us to take into account the human element when we interact with other beings. I wrote and formed the core values of St. Clare College to become the basis of the principles of behavior for our students, employees, and probably for our parents too. And I adopted the acronym of St. Clare. Letter S stands for Star That Shines. Letter T, truthfulness. Letter C, compassion. Letter L, love. Letter A, amiable. Letter R, righteousness. Letter E, ever loyal. Nakita niyo mga bata, mga magulang, napaka-simple ang acronym na ito. Napaka-simple ang core values na ito. But I tried to make it very specific and comprehensive. Now, shall we start with letter S? Star that shines. All members of the school community are encouraged to exemplify remarkable standards in attaining excellence in every aspect of life, making them role models who possess the values and character that are worth emulating. My dear students and parents, I want to compare you and also the teachers and the employees to the stars in the skies. Kaya nga, star that shines, diba? There are plenty of stars in the skies. In the solar system, you can see a lot of stars in the Milky Way. Matanong ko nga kayo, habang nakikita nyo yung mga bituin sa langit, lahat ba ay mga bituin ang nasa skies na yan? There are also planets. Now, ano ba ang pagkakaiba ng planet at star? Yan. Alam niyo yan, nung nagtuturo pa ako sa mga maliliit, may isang batang nagtanong sa akin, ano ang kaibahan ng planet at star? When you look at the skies, you'll find out that there are stars who do not twinkle. And the stars that do not twinkle are the planets. At sparkle, makikita ninyo ang kanilang radiance in the sky. Pero alam nyo ba na maraming uri ang stars? Napakaraming uri yan. Maraming categories of the million stars found in the sky. And one category is the blue star. Now, pag tinitignan nyo yung star sa langit, makikita nyo iba-ibang kulay yan eh. Mayroong blue, mayroong red, at mayroong yellow. Pag nakakita kayo ng blue star, this is the farthest star. Ito yung pinakamalayong star sa kalawakan. Probably ang star na ito, nagtagumpay na sa kanyang mithiin. At ngayon, nakikita nyo rin ang isang star na
na ang kulay ay pula. We call that a red star. At itong mga red star, ito nang nasa middle yan. May hindi kalayuan sa sun at hindi naman kalayuan sa kalawakan. And the other star is what we call the brightest star of all. And the color is yellow or white. Now, itong yellow star malapit sa sun. Pag malapit ka sa sun, lalong nag-i-sparkle, there will be radiance, mayroong parang diamond na nag-twinkle. Alright. Ngayon, saan ba kayo? Nasa blue star ba kayo? Nasa red star? Or nasa yellow star? Lahat ng mga bata, ang gusto ko ay magiging yellow star. Bakit? Itong star na malapit sa sun. These stars get their brightness, radiance, sparkle from the sun. Nakukuha nila ang kanilang pagkikinang-kinang, pag-sparkle doon sa sun. Yung pinakamalaking nakikita nyo sa solar system ay yung araw. At kung i-compare natin kung anong araw, yan ang St. Clare College of Caloocan. Diyan makukuha ang kinang, diyan makukuha ang radiance, at diyan makukuha ng sparkle ng mga bata. They are like diamonds. And diamonds are forever, diba? I just want that all of you will shine brightly, sparkle like diamonds. I want you to become popular, but I want you to shine not only in yourself, but you have to shine in your inner self. Ibig sabihin, hindi lang kumikinang yung nakikitang personality ninyo. Kailangan din kuminang yung nasa loob. At ano ba yung nasa loob? Yun ang ating puso. Kumikinang ang ating puso. Lahat tayo ay pwedeng mag-shine in our own expertise. Naalaala ko ang nabanggit ni Dean Tinedero about this multiple intelligence na kayong lahat ay may iba-ibang talento. You might be good in basketball, you might be good in literature, you might be good also in singing. Kaya lahat kayo ay may talento. And all of you can be shining star, like the yellow star which is near the sun. And the sun is the St. Clare College of Caloocan. Alright. Ang ikalawa naman, yun yung letter S, no? Ikalawa naman, letter T, which means truthfulness. Right? My dear students, I want you to be truthful to your parents, to your teachers, and to all the people that you'll meet. Naalala ko yung sinabi ni Susan Roses noon. Ang sinabi niya, ang hindi marunong maging truthful ay tinatawag na sinungaling, di ba? At ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Well, iyan ang kanyang sinabi. Kaya I think we have to be truthful at all times. Truthfulness is characterized by embracing honesty in thoughts, words, and deeds of all concerned individuals who are part of the school community. Now we go to letter C. Letter C means compassion. Okay. Compassion, ito yung reaching out to the poor, ito yung pagiging malapit sa mga taong nangangailangan, at ito yung mga hindi na dapat na kailangan nating pangalagaan. Naalaala ko si Dr. Ray nung nagkaroon na itong pandemic, ay nagkaroon na kami ng meeting kaagad. At hinarap niya, nagkaroon ngayon ng conference, teleconference, kung paano matutulungan ang mga nangangailangan. At unang tutulungan ay yung mga nasa tabi natin. Ang ating home, we have to begin it at home. Then probably, the home, we go to the community.
bago kayo pupunta sa nation. Kaya, ang pagiging compassion should start at home, and then probably in your community, and then probably to the nation. Okay? So, selflessness and genuine concern for others are instilled in Clarians through constant exposure to various academic, extracurricular, and co-curricular activities that will bring out their compassionate attribute. The next one is love. Okay? Yun yung letter L, stands for love. Love for oneself. Paano ka nga namang magmamahal sa iba kung hindi ka marunong magmahal sa sarili mo? Hindi ba? So, love for oneself, for others, and for noble causes are pivotal in cultivating a well-rounded individual who embodies unwavering desire and sustained commitment in undertaking. Yan yung letter L. Now we go to letter A, which stands for amiable. Amiable, displaying a friendly disposition and pleasant attitude towards other people, inspires positive rapport and desirable outcomes. Okay, pag sinabi nilang you are amiable, well, that is a good character of yours. Di ba? At nasa ilalim ito ng ating core values. The next one is letter R, and R stands for righteousness. All concerned members are expected to uphold the ideals and moral principles of the institution as reflection of their integrity and dignity. At ang pinakahuli, at ito ay importante rin, ito yung loyalty. Ito nagsasabing, mahalin ninyo ang iyong alma mater. At sino ang iyong alma mater? Yan yung St. Clare College. Huwag niyong sasaktan. Ang St. Clare College ay parang nanay natin. Ito nga yung araw na dapat natin nire-respeto. Kaya kung minsan, kung ano-ano ang nasasabi nyo against the school, that is disloyalty. Number one that you have to take care or have to learn in the core value is ever loyal aside from the other core values which I have already explained. Kasi makikita ninyo ang pagmamahal sa alma mater if you embrace all the core values, lahat ng mga nasasakupang mission, vision, and philosophy. Kaya mahalin natin ang ating paaralan. Remaining steadfast to the ideals and good name of the institution is desirable impression ingrained in the minds and hearts of all the members of the school community. The core values of our institution were written in simple words, very, very simple, so specific but comprehensive. Napakadaling intindihin at madaling ipatupad sa sarili, sa magulang, sa kapatid, at sa kaibigan. Ang lahat na yan ay acronym ng St. Clare, our patroness of our school, who is giving us the light so we can go to the right path. Siya ang ating intercessor. Yung mga prayers natin ay siya ang nagdadala sa ating Panginoon. Para sa ganon, tayo ay maging mabuting bata. O mga magulang, ngayon naintindihan natin ang core values ng ating paaralan. And I would like to greet you again, mga magulang, mga bata, at lahat ang mga nakikinig at nanonood sa live streaming. Binabati ko kayo. Mabuhay kayo at God bless us all. Maraming salamat.
just one voice we raise your name. Oh, hail our dear Saint Clare. Inspired by your dreams and aspirations, and goals for all humanity, we lift our voices, raise your banner, proclaim your cause on high. All your achievements and goals are a light to our path, the soul of all wisdom, and you're a model to us, those in need of your light, the hand in the Master's touch. Hope of the future lies in our hand, to greet tomorrow's dream. We just one voice, we raise your name. Oh, hail our dear Saint Clare. Inspired by your dreams and aspirations, and goals for all humanity, we lift our voices, raise your banner, proclaim your cause on high. For your achievements and goals are a light to our path, the soul of all wisdom, and you're a mark to us, those in need of your light, the hand in the Master's touch. Oh, Hesita, Mamata. Oh, hail Saint Clare. Oh, hail our dear Saint Clare. Thank you so much to our dear President, Dr. Clarita G. Adalem, for discussing to us and to our parents and students ano nga ba ang core values na gumagabay sa ating St. Clair students. So ayan, kung nakinig tayong lahat, no, ulitin nga natin ano nga ulit yon. S, that is for... Sasagutin natin yan mamaya through our raffle promo. So, ano nga ito? Mamimigay tayo ng 1,000 pesos. All you have to do is to answer the question. At ano nga ulit ang tanong natin? Ano nga ulit ang ating core values? Nagsisimula sa S, T, C, L, A, R, E. Trivia, again, ang ating mismong presidente si Dr. Clarita G. Adalem ang gumawa ng ating core values using the acronym of St. Clair. So kung alam natin ang sagot, again, i-text na ang sagot sa 0945-682-9937. Again, ano nga ba ang core values ng St. Clair College? Acronym St. Clair, S-T-C-L-A-R-E. I-text na ang sagot sa 0945-682-9937 where you will win 1,000 pesos. Cash. Ayan. So, i-text na ang sagot sa number na binigay ko. While we are waiting for our first winner, basahin na muna natin ang inyong mga shoutout. No? Shoutout tayo sa Head of Better Children Montessori, to our very own Sir Jonathan Mendoza. Good morning po sa iyo. Kay Kent Lirio na lagi nakasubaybay sa ating Good Morning class. Magandang umaga. So, pa-shoutout din sa BSCS again Department. Pa-shoutout din po kay Wahing Kayla ng F2. Ayan. Isa sa masisipag nating estudyante. No? Pa-shoutout din po sa Better Children to grade 5. Brianna Reyes. Good morning sa iyo, Brianna.
Good morning din sa iyo, Jazz M. Delat. So, basahin pa natin ang inyong mga pabate. Pa-shoutout po, Sir Adi, kay Kate Doroha. Ayan, may nag-text na. Tingnan natin kung ito na po ang tamang sagot. Ang bilis, ha? From 0908-558-7063. S for star that shines. Tama. Truthfulness for letter T. C, compassionate or compassion. L for love. A, amiable. R, righteousness. And E, ever loyal. Very good. Nanalo ka ng 1,000 worth of cash. Julius T. Degula, fourth year BS Ed Math. Very good job, no? Kabisado na natin ang ating core values. Again, star that shines, truthfulness, compassion, love, amiable, righteousness, and ever loyal. And again, gawa yan ng mismong ating presidente, Dr. Clarita G. Adalem. Congratulations sa'yo. Right after the show, I will contact you kung paano mo makukuha ang iyong 1,000 pesos prize. Ayan. So, tutok lang tayo mga classmates. Marami pa tayo pamimigay. Again, we will still give. Meron pa tayong 4 na raffle promo kung saan mananalo kayo ng tig-1,000. O, di ba? Nanonood lang tayo sa YouTube, nanonood lang tayo sa St. Clare webinar, kayo ay nanalo na agad ng 1,000 pesos. So, maya-maya lang antabayanan natin ang mga next pa nating question. So again, good morning po pa-shoutout Sir Adi to Lovely Ann Cerato. Good morning sa'yo. Good morning din kay Orbistondo Vincent. Magandang umaga. To John Elmar Renoblas, good morning sa'yo. Good morning din sa lahat ng grade 12, H1, H2, H3, H4. Ayan, yung mga mahal ko advisory classes. Kamusta kayo dyan, no? Buti na lang kayo ay nakatutok palagi. Pa-shoutout naman po to Justin Villalon. Good morning din sa'yo. So, ayan, no? Good morning din pa-shoutout naman po Sir Adi to Jo Agbuya. Magandang umaga sa iyo, Jo. Pa-shoutout din sa lahat ng BSBA. AB Polsai headed by Attorney Alarcon. Good luck daw sa inyo sa recitation bukas. Ayan, good luck and good morning sa inyo. Good morning din to Reggie Malipot. Ayan, pa-shoutout. Shoutout din po kay Sir Chris ng G5. Good morning. Good morning din po sa ating Registrars and Accounting Department. Napakasisipag po nila, no? Diyan po yan sa ating first floor. Good morning din po to Rovic Patron, John Caleb Hernandez, Marjorie Yucor, Bea Pastoral, Lovely Ann Cerato, and Ken Rapista, and also to Ezekiel Sura. Ayan. Actually, maraming nagte-text. So, ibig sabihin, talagang nakinig kayo. Very good. Good job. Matutuwa ang ating presidente na siya mismo talaga ang gumawa ng acronym na yan. Kaya dapat, kabisado natin siya dapat by heart. Diba? Dahil ito ang mga core values na gumagabay sa estudyante or sa ating mga taga St. Clare. So, ayan. Pa-shoutout din po, Sir Adi, to Raymart Erte. Ayan. Good morning sa iyo, Raymart Ente. Trixia Tejano, Prado Jater, Jero Amper, good morning sa iyo. Again, good luck daw sa recitation niyo bukas. Pabati ng inyong classmates. Pa-shoutout din po, Sir Ali, again, sa BSCS, BS Tourism Department. Good morning sa inyong lahat. So, again, napakarami na very good. Napakaraming nakinig at maraming nagtitext ng tamang sagot. Pero again, nanalo na, no? Again, si Julius T. Degula, 4th year BS Math. Huwag kayong mag-alala, marami pa tayong raffle promos, maya-maya lamang. Meron pa tayong 4 for 1,000 pesos, pamimigay natin maya-maya lamang. At this point in time, let's not keep everyone waiting. Alam kong miss na natin siyang lahat. To give us a preview kung ano nga ba ang mangyayari. Again, sa kauna-unahang international webinar ng St. Clare College, tomorrow, September 17, let us all welcome the man himself, Dean Henry S. Teredero.
Good morning, class. It's so great to be back. We miss you. Thank you very much, Teacher DJ Addy, for that highly spirited way of moderating our program today. 2 weeks tayo nagkaroon ng hiatus. 2 weeks tayo nagpahinga. Pero in reality, hindi naman tayo nagpahinga. Inayos lang natin yung mga dapat ayusin para yung transition from a face-to-face classroom learning ay maging banayad sa online learning. Ano sinabi natin dati? Ang online learning ay high-tech na, high-touch pa. Welcome once again to our Good Morning Class episode for this morning. Napakahalaga na ating tatalakayin sa paksang ito patungkol sa ating gaganapin na One Shared World, isang international summit na gaganapin bukas sa New York, USA, na magpapadala po tayo ng ating mga guro, ng ating mga estudyante, papanoorin ng mga magulang sa virtual learning. Pero bago natin yon, ay gusto ko munang batiin ang mga dynamic, mga generous owners ng ating paaralan St. Clare College sa pangunguna ni Dr. Clare Adalem, ang ating presidente, ang ating Vice President, Executive Chairman, Dr. Ernesto Ray Adalem, ang ating Finance Officer, si Dr. Ernest Adalem. Kanina ako inayantig nung pinakanta ang ating St. Clare hymn. Angkop na angkop sa ating mga pag-uusapan po ngayon. Kumuha ako ng 2 linya na nagsasabing, "The hope of the future lies in your hands." Ikaw mismo ang magdidetermine ng iyong tagumpay sa buhay. Andiyan ang edukasyon, andiyan ang magulang, pero higit sa lahat, ikaw mismo ang didiskarte sa iyong tagumpay sa buhay. Sapagkat makikita mo dito ang iyong kinang. Ang kinang ng isang batang kahit nagaling sa isang mahirap na pamilya, ay punong-puno ang kanyang pangarap sapagkat sinabi niya sa kanta, inspired by your dreams and aspirations. Lahat ng malalaking bagay ay nagsisimula sa mga munting pangarap. Yung munting pangarap na yan ang maghuhubog sa iyong pagkatao. Ang iyong pagkatao ang huhubog sa iyong destinasyon. Ang destinasyon mo ay magiging kabahagi ng iyong karakter. Hindi lamang iyong grado. Ang grado ay numero, pero ang karakter mo ang iyong pagkatao. So welcome once again. I'm Dean Henry Tenedero. May natutunan ako sa ating teacher, translator kanina na sign language. Dapat daw Dean, okay? Dean, and then Tenedero. Okay. So ako po yung mamahala ng life skills for life success dito sa St. Clare sa pamamagitan ng ating pagmumulde sa mga bata sa mga kaalaman na hindi lamang patungkol sa mga subject-related areas, kundi patungkol mismo sa buhay. The past 2 weeks have seen how people are migrating to online learning. Kahapon, kabibigay ko lang po ng isang webinar sa isang paaralan. Bukas po, ako po ay pupunta sa Gingoog City, again, virtually, para kusapin ng ating mga guro ng public school. Sapagkat sa aking pakiramdam, kailangan po natin i-share ang ating nalalaman. At ito ang maganda po sa ginagawa natin sa St. Clare College na hindi lamang natin inaako ang mga kaalaman na alam natin, kundi ibinabahagi natin. And very soon, ang Barangay 177 ay makakatikim din ng Life Skills for Life Success Program sa pamamagitan ng ating Community Development Program. So napakahalaga na ating talakayin ano ba ang ginagawa natin upang ang ating mga bata ay mahubog sa kaalaman, hindi lang para sa mga nangyayari dito sa ating bayan, kundi nangyayari sa buong mundo. So dito po pumapasok yung ating partisipasyon bukas
Lahat po ng ating mga teachers, lahat po ng ating mga estudyante ay lalahok sa one shared world na marahil mga magulang ay nabanggit na po ng inyong mga anak that we will be participating in the first ever One Shared World Rise or Fall Interdependence Summit na gaganapin sa New York City alas 9 ng umaga, magsisimula po ron, at dito sa ating Manila time ay gaganapin ng alas 9 ng gabi. So wag po tayo magulat kung ang anak natin ay manunood ng One Shared World sapagkat sila po ay required. Bakit po natin require? Sapagkat naniniwala kami na kabahagi ng mga layunin ng life skills ay hubugin ang tinatawag na global citizenship character ng ating mga bata. Sa panahon ngayon, hindi kailangan ang isip mo ay nasa Caloocan lamang. Hindi kailangan ang isip mo ay nasa Manila o nasa Pilipinas lamang. We are part of a global community. We are part and parcel of one ecosystem. Therefore, any opportunity, any educational opportunity that we find worthy of showcasing your children, gagawin po natin yan. It is our prerogative to design the kind of character, to design the kind of person our students will be. Marami po ngayon mga private schools na nagsara. Marami pong mga koleyo na nangangapa pa rin. Marami mga koleyo na nagsabing wala na muna kaming entrance test. Marami mga eskwela na nagsabi, hindi na muna kami magbibigay ng periodical test. Sapagkat habang tayo bumabaybay, habang tayo'y umaagos sa tinatawag na transition from face-to-face to online learning, marami pa tayong lubak na dadaanan. Pero sabi ko nga, hindi sa dami ng lubak, hindi sa dami ng dapa ang mahalaga sa buhay. Ang mahalaga ay kung paano ka tumayo sa kada dapa mo. Yan ang essence of life. Yan ang essence of life skills for life success. To mold you, your children, into believing that poverty should not be an excuse for you to see the beauty of your great person. Lahat po tayo ay may kinang. Lahat po tayo ay may dahilan kung bakit tayo ay nabubuhay. Lahat po tayo ay may kadahilanan kung bakit ang sarap mabuhay sa panahon ng pandemya. Sapagkat we are preparing ourselves to prepare the future of the future humankind. Ito po ang napakahalaga sa ating maisip that for every adversity, ang dami pong possibility, that for every crisis, meron pong mga possibility of growth, possibility of development, possibility of embracing the fullness of life. Sapagkat pwede kang mabuhay na walang buhay. Maraming tao ganyan. They only survive. They're only surviving. What we want of you is to survive and to thrive and to flow. To flow amidst the thunderstorms, amidst the wildfires, amidst all the debacles we experience in life, because that is the essence of life. To see the beauty in spite of the negativity, to see the beauty in spite of the suffering, in spite of the pains, in spite of the challenges. Hindi dahilan na panawagan ng iba academic freeze. Hindi po. Baybayin mo. Higit na mahalaga sa face-to-face ay ang home learning, heart-to-heart learning. I'm sure, mga magulang, masigit mo nang kilala ang iyong anak ngayon, ang kanilang pamamaraan ng kanilang pag-aaral, ang kanilang mga pangarap, mga aspirasyon sa buhay na kailangan natin palaging gabayan. Na hindi natin pwedeng sabihin, anak, mahirap lang tayo. Oo't mahirap ka. Pero ang kahirapan mo is only physical, is only material. Pero mayaman ang iyong pagkatao, mayaman ang iyong kalooban. Mayaman ang iyong karakter. At siyang karakter na yan ang magbibigay hugis, ang magbibigay anyo sa iyong pagkatao. Hindi lamang ang grado. Ang grado ay mahalaga. Pero
ang grado ay numero lamang. Ang pagkatao ang iyong kabuuan. That's why, sa Good Morning class, we encourage the spirit of positivism. We encourage discussions. We encourage our students to be involved. Kaya sabi ko, dalhin natin sa New York. Pasalihin natin sa One Shared World sapagkat nung binasa ko ang ating vision and mission, alam niyo po ba, lahat ng mga tagumpay ng mga kumpanya, tagumpay na paaralan ay nakaangkla sa kanilang vision and mission. Ito po ang ating vision and mission na 80% ng mga kataga ay galing mismo sa ating mga founders. The late Dr. Ernesto Adalem at si Dr. Clare Adalem, sila po ang nagbaybay. Kaya noong 1986, nung tinayo ang St. Clare College, hanggang ngayon, buhay na buhay pa siya. Marami na po nagsara. Pero dito po sa ating eskwelahan, marami pa rin ang naka-enroll. I think more than 6,000 pa rin ang naka-enroll ngayon. Sapagkat palagi natin nakaangkla ang ating ginagawa. Anuman ang ginagawa mo sa buhay, kailangan siya'y nakaangkla sa iyong bakit. Ano ang bakit mo bilang isang magulang? Ano ang bakit mo bilang isang mag-aaral? Ano ang bakit mo bilang isang guardian? Kung ano ang itinuturo mo, yun ay ikaw. Whatever you do in life, whatever we teach our children, is how your own parents brought you up, is how your guardians reared you. We parent the way our parents brought us up. Ganun lang po kasimple yun. You cannot be somebody who you are not. Otherwise, that's what I call camouflaging. You cannot put up a makeup as to who really you are. Kung balasubas ka, balasubas ka. Kung mabait ka, mabait ka. Kung nega ka. It will take some personal challenge for you to move towards the right direction. Embrace positivity, erase negativity, look at desperation as an inspiration, look at the tombstone as a stepping stone, look at me to we. Yan ang mga valuable lessons natin ngayon sa mundo ng pandemya. Yan ang mga nangyayari ngayon na kailangan bigyan natin ng karampatang kamalayan, consciousness. Sir, hindi ako marunong. Paano ko tuturuan ng aking mga anak na ako mismo hindi nakapag-aral? So what? Hindi ka nakapag-aral dahil may kadahilanan. Marahil hindi kaya na magulang mo pag-aralin ka. Pero I tell you, you can be educated in the best schools here and around the world, but not come out as a learned person. A learned person need not finish a course, a degree, but a learned person to me epitomizes what a human being should be. You are not only a human being, you are always being human. Mas gusto ko ng kahalubilo ang maliliit na mga tao, mga tindero sa palengke, mga ordinary tricycle driver na marunong gumalang at marunong rumispeto kaysa dun sa mga taong nakabarong o naka-Amerikana na wari mo naman sino. Yung sense of entitlement na porket nakapagtapos ka ng kuleyo, balasubas naman na yung pagkatao, hindi po maganda. Pero kahit hindi ka nakapag-aral sa formal na edukasyon, pero busilak ay iyong puso, ikaw ay compassionate, ikaw ay kind, ikaw ay generous, ikaw ay resilient, ikaw ay mapagkakatiwalaan, pasok ka sa akin sa definisyon ng life skills or life success. Hindi kita husgahan.
dahil tricycle lang ang sasakyan mo. Maraming tao malalaki ang bahay na hindi naman tahanan. Mamahaling mga higaan na hindi masarap ang tulog. Saan ka lulugar? Sa panahon ng pandemya nakita natin na mayagpag ang mga taong simple mag-isip, simple ang pamumuhay, pero napakabusilak ng kanilang puso. Ano po sinabi natin? Ang katalinuhan ay hindi lamang IQ, hindi lamang EQ, puso, kung hindi DQ, marunong dumiskarte sa buhay. At ang kanyang pagdiskarte sa buhay ay hindi makasarili. Self-care is self-love. Yung simpleng pagsusuot ng mask, yung simpleng pagsusuot ng face shield, siya po ang nagbibigay halaga sa tinatawag na mahalin mo muna ang iyong sarili bago mo mahalin ang ibang tao. Sa ano sabi sa gospel the other day, tingnan mo muna ang iyong dumi sa mata bago ka tumingin sa dumi ng walang taong perpekto. Pero kailangan mag-aspire tayo to be excellent in what we do, for we never know until when our life will be. We will never know until we shall be breathing the breath of life. Ay, nako, if you've seen me yesterday, I was really not feeling well, but I had to do the webinar. The show must go on. Kahit na ganong kasakit ang nararamdaman mo, kahit na ganong katindi ang problema ang dinadanasan mo, nariyan si Lord. Kahit na gano'n kang makasalanan, we have a merciful and forgiving God. I'm not really that, I'm a Catholic. But I always sin. I always get frustrated when things don't go my way. I also talk to Him, question, bakit? But ultimately, hindi ka pwede palagi mag-bakit. Kailangan mag-move on ka. Kaya itong ating good morning class is a beautiful therapy for us. May mga nag-comment kanina, nabasa ko, na-miss daw nila yung ating broadcast because ang tinatalakay natin dito ay hindi kinukuha sa libro, kung hindi kinukuha sa tunay na nangyayari sa ating mga buhay. Isn't that the essence of education? We are not only training our students, we are not only training your children, but we are educating them. Ano ba pagkakaiba ng training sa education? You train for skills. Tinuturo mo magluto, tinuturo mo sa accounting, tinuturo mo magaling mag-English, etc. Those are skills that can easily be trained. But we go beyond that because we are educating our children. We are even educating our parents. Ang educating is the how to be, the character. Ang training is the how to do, skills. Yan po ang pagkakaiba. Because you can be trained here and abroad, but not exactly come out as an educated person. And beyond that, you can be educated in the best or most expensive schools in the world, but not exactly a learned person. Kaya sabi ko nga, na nag-aaral ang anak ko sa isang international school sa Baguio, anak, your grades will not define you. Your school, kung saan nag-aaral ang mga anak ni Pacquiao, sa Brent International School, I keep on telling him, anak, it is your character that will define your person. Papa cares about grades, but grades are not enough to define who you really are. And we cannot simply gauge the person based alone sa grado. Kapag ako po'y nag-i-interview ng aplikante sa kumpanya, hindi ko muna hinihingi ang kanyang transcript. Pinapaupo ko muna siya. Pinagmamasdan ko ang bawat kanyang kilos, bawat kanyang galaw. Kapag nag-uusap na kami at nakita ko, nawari ko
na ang taong ito ay marespeto at may paggalang, pasok ka na sa akin. Sapagkat skills can easily be trained. But education is your life. And who you are, I repeat, how you behave, how you do your things is who you are. And who we are is a summary of how our parents, our school, our church, our brothers and sisters, our relatives, our friends have treated, have made us who we are. Hindi tayong sumulpot. Ang ating pag-uugali ay hindi galing lamang kahapon. Hindi lamang galing ng isang taon. Kung ikaw ay 30 anyos, ikaw ay 40 anyos, o ikaw ay senior citizen, ang pag-uugali mo ay laman ng iyong kung paano ka hinubog. Sir, hindi maganda ang aking mga experiences. Sino ba ang may perfectong experiences? Again, I go back. Hindi sa dami ng dapa, kundi paano ka tumayo sa kada dapa. Remember my story to you? Ako'y nasa larangan ng edukasyon. Pero ako'y kick out. Ako'y kick out ng high school at palaging bagsak ng koleyo. Noong mga panahon namin, ang unang hinihingi ay yung transcript of record para ako'y ma-interview. Pero ano nangyari? Wala. Hirap na hirap ako makapag-appointment kasi nga ang binabasihan lamang ay yung gradong numerical, yung gradong numero. Nag-iba na po ang panahon ngayon. Kasi yung katagang henyo ay hindi lamang para doon sa magagaling mag-English, magaling sumulat sa English o sa Tagalog. Hindi lamang doon sa magagaling sa matematika. Ang katagang henyo ay nasa puso't pagkatao, maging sino ka man. Hanapin mo ang kinang mo. Blossom where you are planted. Blossom where you are planted. Hindi porket tinanim kita, ikaw ay kusang tutubo. Lalo sa panahon ngayon, usong-uso sa plantdemic. Marami bumibili ng mga plantitos nag-aalaga sa kanilang mga garden. Kahit na bumili ka ng maraming yan. Kung hindi mo siya didiligan, hindi mo siya paaarawan, hindi mo siya kakausapin, mamamatay yan. Ganon din. Kung puro ka negative pagising ng umaga, imbis na I'm alive, alert, awake, enthusiastic, ay nako, utang na naman, ay nako, eto na naman. Then the whole day, your mindset will be full of negativity. And negativity is not only bad because the language that you speak, the language that you speak will program your behavior. Kaya sabi ko nga minsan, pagising mo, humarap ka sa isang salamin. Positive affirmation, God loves me. I feel good. I'm not feeling well, but I will feel good eventually. And I tell you, what your mind conceives, you become. Kumarap ka ng salamin, paulit-ulit mo sabihin, ako'y pangit, ako'y walang silbi, and then that feeling will go to your affective, to your heart, and eventually, you are pangit, you are all negative, you are nothing but a second-rate copycat. But no, alam mo may problema ka, alam mo marami kang mga sipayo sa buhay, pero kung ibabalik mo yung mindset. Lahat po yan ay nagsisimula sa mindset. Alala ko tuloy si The Big J, Jaworski, the legend. Di ba last 2 minutes, kaya mahal na mahal ng tao ang Hinebra. Talo na, lamang ang kalaban. Mathematically, mahirap ang habulin. Pero kapag siya'y mag-time out, kitang-kita mo yung kanyang positivity. Kitang-kita mo paano niya inspire. Okay?
Sinasabi niya, ito tayo, this is you, this is you, this is you. And then execute. Okay? Because alam niya may abilidad ang kanyang mga players. But the leader is very important. The leader of the school, of the company, of your house, of your home is very important. The way you behave yourselves at home will determine the latitude of the success or failure of your child. And did you notice, kadalasan, yung mga batang at palaging nating sinasaway, pinagagalitan, sila yung balang araw ang nagbibigay sa ating ng walang patid na kaligayahan. Sapagkat huli lamang, late bloomer. Pero nung nakita nila ang kanilang kinang, aba, sila'y nag-thrive sa buhay. Mahirap, challenges every day, but they shifted their mindset. Take note and please remember, skills are very easy. Mindset is the most important thing you have first to develop. A powerful, positive mindset na hindi siya tombstone, siya ay stepping stone. Sir, hindi pa pagiging unrealistic yan? Hindi. Because we see the lives of many people who are successful now. Bill Gates, Microsoft. Bill Gates was a dropout of Harvard University. Ang nagbigay sa atin ng Facebook, si Mark Zuckerberg, also was a dropout of Harvard University. Maraming mga tao matatagumpay, hindi lang sa larangan ng yaman, pati busilak ang kanilang pagkatao ang hindi naging tagumpay academically. Kaya ang tagumpay, ang katagam na tagumpay ay very relative. Marahil ikaw ay nakatira lamang sa isang barong-barong, pero buo at masaya ang iyong pamilya. May mga kaibigan po ako nakatira sa magagarang mga subdivision sa Makati na yung mga anak nagpapatiwakal. Dahil wala. Andun yung karangyaan. Andun yung yaman, daming kotse, biyahe ng biyahe. Pero ang hinahanap ng kanilang mga anak, ang presensya ng magulang. Hindi lang presensya, kundi yung pagmamahal. Kahit na ang ulam nila ay kakarampot, sila ay masaya. So now, masyado tayo naging materialistic. Kaya nung dumating ang COVID, marami ngayon ang nagsasuffer sa mental depression. Marami ngayon ang nalulungkot. Do masaya panglabas, nakaangyuhan, pero malulungkot ang kanilang puso, malulungkot ang buhay, sapagkat nasanay sila sa puro karangyaan. Hindi sila makabaybay, hindi sila makasurvive, hindi sila makathrive sa tinatawag na pandemic challenges. So, we hope na ang ating Good Morning class ay magsisilbi ng inspirasyon sa bawat isa. Pumulot ka lamang ng isang leksyon sa akin o sa mga iba pang magsasalita rito at isabuhay mo. Parang bilang isang Kristiyano, kapag ako'y nag-online mass, pinakinggan ko yung sermon ng pare at dinikit ko yung sermon sa gospel reading. At tinitingnan ko yung sarili ko sa prosesong yun. Kapag yun ay naisabuhay mo, malaking bagay yan. Bigyan mo ng buhay ang iyong buhay habang ikaw ay buhay pa. Kaya mga kapatid, sabi po ng vision ng St. Clare, to become the leading institution for professional development and the first and foremost provider of quality, affordable, and sustainable development education. Napakaliit pero napakalaman. Napakaikli pero punong-puno ng substansya.
to be the leading institution. Maraming leading, maraming first. Pero we walk the talk. We don't only talk the talk. Nung sinabi ni Dr. Ray Adalem na online education napakahalaga sapagkat ngayon ang synchronous at asynchronous education anytime, anywhere, anyhow, any day. Hindi ba? Yan ang maganda sa ating sistema ngayon. Ang ating mga teachers, pag umikot ka dito sa St. Clare, ako'y tuwan-tuwa. Very animated sila. Habang nagtuturo, nag-gesture, punong-puno ng passion. Walang estudyante, physically. Kinakausap nila through online, virtual learning. So, hindi kailangan ng physical contact, hindi kailangan ng face-to-face. Gamitin mo lang ang heart-to-heart learning. Ikaw ay makakapag-communicate because you can talk and talk but not exactly communicate in synchronous and asynchronous. Tandaan niyo po, anytime, anywhere, anyhow, any day, pwede ka matuto. Hindi kailangan na sa boardroom ka. Hindi kailangan ng air condition ng classroom mo. Ang kailangan mo lang aircon ng iyong pagkatao, aircon ng iyong puso na ikaw ay gusto mong bigay ng kaalaman sa iyong mga kinakausap. Sumasabay ka sa agos ng pagbabago. Transition from face-to-face to online. And later on, as it becomes part of your being, as it becomes part of your life, and I tell you, you will become the person that you are. And later on, the word DJ is not only a broadcaster, but a DJ by heart, by person. Iyan po ang kahulugan namin ng teacher or DJ. Quality, kalidad. Kaya mamaya tatalakayin ko yung ating pagpunta bukas sa virtual summit sa New York. Affordable. Napakaliit ng ating tuition fee. Napakaliit compared to other quality or, privileged schools. And sustainable. Gusto natin pag pumasok ka rito ng first year, matapos ka. Ano man ang hirap mo, papakinggan ka ng mga may-ari. Papakinggan ka nila Dr. Ray. Para hindi maging balakid, hindi maging sagabal, kung ano man ang mga financial worries mo. Tatanggalin yung worries na yon para tuloy-tuloy ka mag-aaral. Ang ating mga principals from basic education, si Madam Cristina Bergado, inaaruga ang ating mga guro. Ganon din si principal ng high school, senior high, si Ma'am Becky Palad. Inaalaga ng ating mga guro for them to become the best versions of who they are. So eventually, if a teacher leaves St. Clare, ang hirap umalis. Because the legacy that you live is the kind of life that you lead. We want to leave a legacy, an imprint in the lives, in the human spirit of our students. That's why we have itong life skills for life success. So maliban sa vision natin, meron po tayong mission. Okay? Yung vision, yun ang pundasyon. Yung mission is paano natin binabaybay ang ating mission to provide quality and excellent global education for the total development of a responsible, innovative, skillful, and professional global workforce whose values and dignity are beyond compare or beyond par. Napaka lalim na mga kataga. Na kapag ikaw ay namolde, hindi lang Philippine citizen, kung hindi isang global citizen na total development, responsable, malikain, innovative, skillful, professional, ang iyong values at dignity ay intact. Hindi ibibenta ang kaluluwa para lamang yumaman. Kaya meron tayo tinatawag na business with the human soul. Teaching with the human soul. You don't teach only for memorization. You don't teach only for testing. But you teach for understanding. You teach for comprehension. Because what you have memorized may not exactly be what you comprehend in real life.
Hinahanapan natin ng koneksyon ang bawat subject matter na nakaangkla sa life skill sapagkat napakadali mag-memorize. Meron tayong tinatawag na rote memorization system sa ating utak. But what you have memorized should go beyond simply memorized. Simply knowing the facts, not really knowing what the fact is all about. That's where comprehension comes. That's why pag tinuro ng isang physics teacher, ang subject matter na solid, liquid, gas, sasaluhin ng teacher, sasabihin sa kanyang Filipino class, marami sa ating lipunan ng solid, walang pakialam sa kapakanan ng iba. Marami ang liquid, paiba-iba ang pag-iisip, depende kung magkano, hindi kung ano. At maraming gases, palipad-lipad, hindi alam ang paroroonan. Nakonekta mo ngayon ang isang plane, three states of matter, into the matter of real life. Yun ang kagandahan. Nung ako'y na-kick out sa high school, napakahalaga ng role ng aking mga magulang. Hindi nila ako minura, hindi nila ako kinumpara sa aking dalawang kuya, sa isang kapatid kong babae, na honor student. Tinanggap ng papa ko, tinanggap ng mama ko na ako yung horror student. Ako yung black sheep. Pero hindi nila tinanggal ang aking kinang. Hindi nila binastos ang aking pagkatao. Sapagkat sabi ng aking psychotherapist, kilalaunan, kung iba daw magalit ang ama sa ina. Kaya mga kasama kong ama, hinay-hinay lang. Kapag ang EQ mo ay sumabog, nasabi mo na, nasaktan mo na ang anak mo, matagal bago mawala yan. Kumpara sa kung paano magalit ang ina. Ang ina highly emotional. Galit na galit. Pero wala pang 1 minute, o di ka na, kain na tayo. Pero ang ama, nagtatanim. Nagkwento ko minsan, I think, sa inyo na ako'y naglayas pa. Nawala ako sa bahay nang natakot ako. Almost 1 month. Pag-uwi ko, nakatayo si Papa sa aming gate. Alam ko magagalit. Ang unang mga katagang binitawan niya, hindi galit kung kumain na ba raw ako. Kasi kumain ka na anak at mamaya mag-uusap tayo. Ayaw na akong pag-aralin doon sa private school na pinapasukan ko. Kung gusto ko na mag-aral, tapusin ang second year high school, doon daw ako sa public school. Ang una kong reaksyon, natural. Wow, public school. Wow naman, Dad. But I had no choice. I had to accept it. So nag-aral ako dyan sa Novaliches High School. First day, ako'y nakasuot ng bago lahat. Only to find out na may mga classmates ko, sira-sira ang sapatos, hindi bago uniforme, pero dama ko sa mga mukha nila ang kanilang sigla. Dama ko sa kanilang damdamin na gusto talaga mag-aral. And then I realized real education is not found in the school itself. The name of the school is simply a name. That's why I told my son, anak, maswerte ka lamang at si Papa ay may international network na pwedeng hingaan ng financial support sa iyong pag-aaral sa Brent International School. But I told him, but quite frankly, anak, even if Papa can afford to send you here and abroad, it will not still mean success to you. It will mean still your character is very important. Sooner or later, Papa, mawawala kami. But you live, continuously living. And the only legacy that we can give you, the only inheritance we could give you is your character. You don't need to follow the footsteps of your ligaya, ituloy mo. Tinuloy niya. Siya ngayon ay isang international pyromusical designer. At the age of 15, nagko-compete na po siya internationally.
At the age of 17, nakatanggap na siya ng mga tropeyo. Natural bata, excited. So we always keep on reminding him, I always keep on telling him, anak, success is fleeting. Your trophies will eventually be destroyed. But the friendships that you have established among your friends internationally, those are priceless mementos. So wherever you go now, you go to Europe, may matutuluyan ka. Meron nag-aagawan na mag-host ka. Because yung kinang mo ay hindi mo linagay sa ulo mo. Yung kinang mo ay palagi mong nilagay sa puso mo. Or aanin mo nga naman ang karangyaan, ang titulo, nakapagtapos ka na ng koleyo, nag-MA ka pa, nag-doctoral ka pa, nag-MA ka pa ulit, nag-doctoral ka pa ulit. Ang haba ng titulo mo kapag ikaw ay namatay, pangalan mo lamang ang lalabas sa iyong nicho. RIP, pangalan mo, kailan ka pinanganak, kailan ka namatay. Yun po ay walang halaga. Ang may halaga sa ating buhay ay yung dash mo. Ano yung dash mo? Kailan ka pinanganak? Dash, kailan ka namatay? Anong ginawa mo nung ikaw ay buhay? May saysay ba ang buhay mo? Ang haba na nga ng buhay mo. Pinanganak ka 1930, namatay ka 2020, napakahaba. Ang tanong, kilala kita na hindi ganun kaganda ang iyong buhay. Ang haba mo ng buhay, pero wala kang buhay. Samantalang meron doon. Napakabatang namatay. Pero yung kanyang buhay ay punong-puno ng saysay. Yan ngayon ang nakita natin, ang mamahalagang bagay, ang mga importanteng bagay sa panahon ng pandemya. Kaya mga kaibigan, ito na po ang ating tatalakayin. Bukas, dadalo ang ating mga teachers kasama kanilang mga mag-aaral, napapanoorin din ng mga magulang ang ating paglahok sa first ever One Shared World, Rise or Fall Interdependence Summit. Ang One Shared World is a global movement ng mga individual na nagsama-sama simula noong Marso. And I'm happy to let you know that One Shared World is now present in 110 countries. And they're excited to see chapters. Dalawa ang kanilang pinagmamasdan kasi yun ang dalawang nag-signify ng interest, ang India at ang Philippines. So bukas, magugulat sila sapagkat ang buong St. Clare community ay lalahok sa summit na ito. Makikinig sila sa mga dalubhasang speakers na pinangungunahan ng World Health Organization Director General Dr. Trendos Anahom. Natatalakayin hindi lamang ang pandemyang coronavirus, pati pa yung mga ibang pandemic na kailangan maghanda ang ating lipunan. Naroon din ang tinaguriang spiritual holiness. Ang counterpart ni Pope Francis, si His Holiness Dalai Lama. Si Dalai Lama ay spiritual leader na kada kataga na kanyang binibigay o binibitawan ay punong-puno ng kabuhay, punong-puno ng kabuluhan. At marami pang speakers, more than 30 speakers, galing sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang layunin ng One Shared World is to create a better future for humankind. Yan, ang kanyang tagline, ang kanyang slogan, One Shared World, One Common Humanity, One Ecosystem, Rise or Fall Together. Because ultimately, we rise or fall together depending on the role that we will play in the midst of the pandemic.
So don't be afraid. Don't be so fearful of the pandemic because gladly we are still alive during this time of pandemic because we are shaping the future generation, the future phases of life. I am glad myself to be still alive and be given this chance to help shape the kind of future. Kaya ako'y naniniwala nothing happens by chance. Ako po'y nanonood one night, summer, I think April or March. Nanonood ako sa CNN International na in-interview si Dr. Jamie Metzel. Pinakinggan ko yung interview. Siya yung founder at chairman ng One Shared World. Sabi ko, wow, ang ganda nito. Parang United Nations ang dating, complementing, hindi kinakalaban ng UN, bagkus pareho ang kinakantang kanta, iba nga lang ang tono. So, sa akin likas yun. So, ginawa ko after the interview, in-email ko siya. In-email ko, napadala ko ng 3 email. Hindi ko alam kung ano yung tamang email niya. Hindi naman sinabi. The following day, nagulat ako, sa inbox ko, may sagot siya. At very positive, very encouraging. Na ako'y na-inspire. Kaya I continued communicating with him. I continued that level. So in other words, the sparks of kinang can come with many different kinds. Sabi nga doon sa libro, ang title, Consequential Stranger. Remember this, the people, events, and places that you meet day in, day out have meanings in your life. Nothing happens by chance. My being here as the Dean of Life Skills for Life Success is no accident at all. It was aligned because it's aligned to my values to help our 2 largest barangays in the whole Philippines, Bagong Silang at Camarin. So dahil doon, kinausap ko siya. At palagi kami nagmi-meeting. Ang problema nga lang, kasi palagi meeting kami, gaya kanina, alas 2 sa madaling araw doon, alas 2 sa umaga, alas 2 sa madaling araw dito. Kaya puyat, pero it's all worth the puyat. Kasi you go beyond yourself. That is what we want you parents. That is what we aspire for our students. To go beyond and become the better versions of yourselves. And then one thing led to another. Until he started to invite countries to participate tomorrow in the Interdependent Summit. And lo and behold, when I shared this idea with Dr. Ray Adalem, with Dr. Clare Adalem, with Dr. J. Adalem, they readily embraced. They simply said, Dean, nakaangkla yan sa ating vision and mission. So babalikan mo lang, ano yung foundation mo? Ano yung tinitirikan ng bahay mo? Kapag ang tinitirikan ng bahay mo ay hausiyaw, ikaw ay madaling bumagsak. Pero kapag ang tinitirikan mo, ang pundasyon mo ay matibay, babalikan mo lang yan. Tama-tama. Global education, responsible, global citizenship, angkla, pasok. Si Dr. Jamie Metzel ay tuwan-tuwa po sa atin. Palagi po siya nag-i-email. Palagi po siya nagda-like. Gustong-gusto niya ginawa natin noong isang araw na manifestation of solidarity kung saan in less than 2 minutes, nag-express tayo ng solidarity of support sa ginagawa ng One Shared World, especially for the convening of the International Summit tomorrow. Later on, we will invite him to speak to our students. We will invite him through our live seminar. Hindi lang siya. We will invite our friends in CNN International. We will invite our friends in UN. That's the beauty of life. Huwag kang matakot lapitan ang mga taong sa palagay mo ay influencers society. Basta isa lang ang klaro. Busila kang iyong intensyon, maganda yung layunin, huwag kang mangamba.
Kung hindi paboran ang imbitasyon, then you go to the next mile. Wag mong i-amplify yung iyong fear. Ano man ang ginagawa mo sa buhay, wag mong i-amplify ang iyong fear. F-E-A-R. False evidence appearing real. There should be life. Okay? Ang buhay should just be, L-I-F-E. Live in faith every day. Live in faith every day. Pananampalataya. And I tell you, survive ka. Pero kada pananampalataya may mga hamon yan. Pipilitin kang i-pull down. Habang pinapull down ka, i-pull up mo naman ang sarili mo. Hindi ba rin magkamali ka? At least you try. Kaysa tama ka nga, but you never tried. Masyado kang safe. So, that investment of email yielded this opportunity for all our teachers and all our students to participate in this Interdependence Summit. Tomorrow, our delegates will be joined by other delegates from the 110 countries. Isn't that nice? That St. Clare College, a progressive and transformative school in North Caloocan, the Philippines, is participating in full force in an interdependence summit. I think we should all be proud of it. But we don't want the presence of our students, our teachers, our parents to be only physical in nature. Kaya naghanda po tayo ng guide questions para talagang makinig ang mga bata. Sila ay magsasubmit ng kanilang proof na sila ay nag-register. Mga teachers, please follow. Kung hindi pa sila nagre-register, you still have until tomorrow, until tonight, to register. Open website, one shared world. Look for Rise or Fall Together Interdependence Summit. You will find their register here. Click and then start your name, writing your name, your school, and don't forget to indicate our country, the Philippines, so that they will know that we may not be a superpower. We may not be belonging to the so-called G20, to the G7 world power. The Philippines is always ready to participate and collaborate in a global effort to create a meaningful kung bakit namin gusto kayong i-orient. Hindi lamang kung what summit, hindi lamang yung how to be part of the summit, kung hindi bakit kailangan maging kamahagi ang St. Clare College sa isang napakahalagang ganapin sa ating buhay. Mga kaibigan, maya-maya po ako'y babalik. Magkakaroon muna po tayo ng munting patalastas mula sa ating mga sponsor. At ako'y muna iinom ng aking pampalakas na gamot. Ako po'y, buhay pa po, pero okay. So I hope sa munting sandali, ano na pala, matagal lang oras. You know, if you love what you're doing, time is priceless. Ang bilis ang panahon. So kailangan natin muna magpatalastas. I'll be back. We'll be back after a few reminders. See you again.
I'm back. Good morning again, classmates. This is Teacher DJ Adi. So, ayan, maya-maya lamang po ay babalik ang nag-iisang Dean Henry S. Tenedero para ipagpatuloy ang kanyang very inspiring message para sa ating lahat. And at this point in time, we are inviting everyone to please register in our One Shared World, Rise or Fall Together Interdependence Summit that will be held in New York City. Kita naman natin, no? Dito lang tayo sa St. Clare College, pero abot kamay na natin ang New York City. Dahil lahat po yan ay bukas na magaganap September 17, 2020. And in line with that, our question for our next raffle is, ibigay ang buong titulo or complete title ng summit or international webinar that will be held tomorrow. Again, ano nga ulit or ibigay ang kompletong titulo o pamagat ng international webinar na mangyayari bukas September 17. Kung alam na ang sagot, text the answer to 0945-682-9937. Again, that's 0945-682-9937. Alright? So, hihintayin natin ang ating winner. At while we are waiting, magbati muna ulit tayo no, sa ating mga pa-shoutout. Kanina, sabi niya, 7 years na po ako, St. Clare, good morning sa iyo at maraming salamat for being a loyal student of St. Clare College, Sean. Ayan. Pa-shoutout din po sa BED 1A from lovely Ann Cerato. Good morning sa iyo. Pa-shoutout din po grade 6 from Better Children of St. Clare Montessori. Galing naman yan kay Abigail Avansado, pa-shoutout din po sa BED 1A. So, good morning din po to Francine Zacarias. Pa-shoutout naman po to Teresa Dagio. Ayan, thank you so much sa'yo, Angela Miranda. Ayan, good morning din sa'yo, Brayden Lariz Lauron. And shoutout din tayo sa lahat ng BSHM Department headed by Sir Marlon De Chavez. Good morning sa inyong lahat dyan. Good morning again to BSCS Department headed by the ever-beautiful Ma'am Joy Naturales. Magandang umaga sa lahat ng ating BSCS students. So, napakasipag ng mga yan. Good morning din po pa shoutout grade 6, Francine Zacarias. Magandang umaga sa iyo. Good morning din po again to BSHM 1E. Galing yan kay Jessica Nunez. Good morning, Adrian Santos, na lagi nakatutok sa Good Morning Class. Magandang araw sa iyo. Pa-shoutout din po to, again, Joanne May Escolano. Good morning sa iyo. Good morning din kay Rohana Daliva. Ano, baka meron kayong mga classmates sa may birthday, batiin na rin natin live na live yan dito lang sa Good Morning Class. So again, our question for our next prize wherein you will win 1,000 pesos cash, ibigay ang complete title o kompletong pamagat ng seminar natin tomorrow. Ano nga ulit yon? I-text sa 0945-682-9937. Ano, naghihintay tayo ng ating winner. So, pa-shoutout po sa F2 from Francesca May Gepiga. Joe Agbuya, BSBA Department. Good morning sa inyo. So, ayan o. Good morning again to Education Department English Major. Good morning sa inyong lahat. Lalo na sa 4A, mga masasipag nating interns. Ayan. Good morning din sa iyo, Valerie Andelio from Advisor Ma'am Pami or Pamela. Shout out po, Sir Adi. Again to Teresa Dagio. Okay. Hello po from Better Children of St. Clare Montessori. Pa-shout out po ulit sa grade 5. I am Brianna Reyes. Hello din sa mga friends ko na grade 5 din, no? At sa dalawa kong kapatid na nag-aaral din, no? Sa St. Clare na si Venice and Ruans. Ayan, good morning sa inyo. Pa-shout out din kay Reven Hilioma Diaz. Ayan, no? Good morning din sa iyo again. Renalyn Kamanok, napakarami nating BSCS na nanonood, Napakasipa, good morning at Education Department, good morning sa inyo. And also, AB Political Science students, good morning po, headed by Attorney Petronillo Alarcon. Good morning din sa inyo, sa iyo, Christine Joy Soria from BSBA Department. Good morning po sa lahat ng senior high school student ng HUMS or Humanities and Social Sciences. Magandang umaga. Good morning din sa lahat ng ating basic department students and teachers. Ayan, tingnan natin, may nag-text na. Again, the question is, ibigay ang buo or the complete title of the seminar that will be held tomorrow.
So, tingnan natin ha kung meron na tayo. Okay. So, meron siya mga sumasagot, no? Pero yung iba binabasa natin, hindi siya kompleto. Again, it should be complete. Alright. Tingnan natin kung meron na tayong tamang sagot dito. Alright. Alright. At ang title ng ating seminar ay One Shared World, Rise or Fall Together. Inter-Independent Summit 2020. Very good ka dyan, class. Nanalo ka ng 1,000 pesos cash. Kevin Kamaya of AB Political Science A1. Very good. Again, One Shared World, Rise or Fall Together. That will be tomorrow, September 17, 2020. Alright, so register na po. Again, congratulations sa iyo, Kevin Kamaya of AB Political Science A1. So again, tutok lamang po sa mga susunod pa nating papremyo. And at this point in time, basahin po na po ulit natin ang inyong mga pa-shoutouts while we are waiting again sa pagbabalik ng Man of Wisdom, Attorney Alarcon. Good morning again. Shoutout 3B BSHM Department. Ayan, no? Buhay na buhay ang ating HM Department. Good morning sa iyo, Sir Adi, and good morning din sa iyo, Alessandra Ramos. Colleen Barba pa shoutout po of BSHM. Ayan, ayaw patalo ng mga BSHM department natin. Napakagaling at talaga nakatutok sila kanina pang umaga. Ayan, dami pang pabati. Basahin natin. Angelica Jersey Marcelo. Good morning sa iyo. Good morning din to happy birthday. Ayan, happy birthday kay JP De Torres. Ayan, so maya-maya lang naman makakasama po natin ang ating mga tagapamuno dito sa St. Clare College. Abangan po natin none other than Ma'am Mary Joy Aquino, Ma'am Teresita Solidum, and Direct Marlon De Chavez. Ayan, lamang. So again, meron na tayong isang winner for the One Shared World Rise and Fall Together. And we are still looking for another winner. No? Same question lang pero dalawang winner po ang ating hinahanap. So tingnan natin kung tama ang sagot dito ni... Tingnan natin kung tama. Basahin pa natin yung iba pa. Let's see here. Okay, I think we have another winner. Tingnan natin. Basahin natin ang kanyang sagot kung kompleto. Dapat again, mga classmates, kompleto ha. Alright, I think we have a winner. One Shared World, Rise and Fall Together Interdependent Summit 2020. Tumpak, very good ka dyan, classmate. Kristen J. Katahay of BSBA 2A. Very good, you got the correct answer. Ayan. So, maya napakarami pa tayong questions. So, we already have the winners, no? Kanina si Julius Degula, ang unang winner natin ng 1,000 pesos for our core values, the St. Clare core values, na ginawa ng ating mahal na Presidente, Dr. Clarita G. Adalem. And also, we have two winners of 1,000 pesos each. We have here Christine Katahay of BSBA 2A and also Kevin Kamaya of AB Political Science. Very good ang ating mga classmates. Talagang nakikinig sa ating mga discussions today. Sino ba naman ang hindi makikinig sa galing at dekalibre ng ating speakers for today? At hindi lamang yan, no? Again, maya-maya lamang ang miss na nating lahat ay makikijoin at makikiklase sa ating ngayon. Again, Ma'am Mary Joy Aquino, Ma'am Teresita Solidum, and Direct Marlon De Chavez. Abangan maya-maya lamang. Alright. So at this point in time, tignan natin. O yan, dahil excited na silang makita kayo, tawagin na natin ang mga tagapamuno ng ating tertiary department. Let's all welcome, ang miss na lahat, palakpakan natin, Ma'am Mary Joy S. Aquino. Good morning.
Sa mga magulang, magandang araw po. Clarians, we are inviting you to register and be part of the summit, which will happen tomorrow, the Rise or Fall One Shared World Interdependence Summit 2020. You will see the essence, the importance of this international conference, which will be attended by many participants from many countries around the world. And you will realize that you have an important role to play to make this world a better place to live in. We only have one world that is being shared and used by many. We are not only Filipino citizens, we are also global citizens. So let's all watch the global event tomorrow, the Rise or Fall Together, One Shared World Interdependence International Summit 2020. Thank you. Alam natin na miss natin siyang lahat. And again, welcome back. Miss na miss ka na po namin, Ma'am Marijoy and Aquino. Welcome back to your St. Clare family. To one brave woman to another, let's all welcome ang pagbabalik ang nag-iisang Ma'am Teresita Solido. Good morning. Good morning, Edok. I'm back. Good morning pala, lalong-lalo na kay Madam President Dr. Clarita Adalem, to Dr. Ray, Dr. J, and to all faculty members. Okay. Before anything else, everything else, gusto kong pasalamatan ang mga magulang na nagtsatsagang dumalo sa ganitong webinar. Alam ba ninyo mga magulang na isa kayong mahalagang factor para sa ikapagtatagumpay ng inyong mga anak. Hikayatin nyo sila na dumalo sa ating summit, international summit, tomorrow at 9 p.m. Napakahalaga nito kasi malaking tulong ang may bibigay nito sa ating mga anak. Remember, sabi nga nila, it's one of a kind. Kasi nga, kasama tayo dun sa 110 na bansa. So, tayo lang, ang St. Clare lang, ang meron nito. Pasalamatan natin
ang Adalem family. Ang namuno nito si Doc Tenedero na siyang punot dulo ng lahat ng ganitong pangyayari para ang ating mga anak ay magkaroon ng life skills for life success. Alam nyo, hindi lahat ay natututunan sa paaralan. Kailangan din na dumalo ang ating mga anak sa ganitong mga conference. Malaking tulong ito sa kanila. Makakapag-adjust sila sa anumang ganito katulad ng pandemya, makakapag-isip sila. Kung wala sila nitong life skill for life success na inumpisahan na ni Dr. Tenedero nung nakaraang mga buwan, hindi sila makaka-cope up sa ganitong pandemya. Kaya mga magulang, inuulit ko, hikayatin ninyo ang inyong mga anak na dumalo bukas. Makinig sila at damahin nila ang kahalagahan, damahin nila ang matututunan nila sa ganitong mga pag-aaralan, sa ganitong ituturo sa kanila ng conference na to. So, maraming salamat sa inyong pagdalo, lalong-lalo na itong mga magulang, mga mag-aaral. So, palakpakan natin ang St. Clare, palakpakan natin ang St. Clare, palakpakan natin ang mga namumuno sa St. Clare, palakpakan din po natin si Doc Tenedero. Marami pong salamat. Thank you so much, Ma'am Teresita Soliduo. Again, welcome back to your St. Clare family. BSHM Department, ang nag-iisa, the man himself, Direct Marlon De Chavez. Good morning, parents, students, and administrators. St. Clare College, kamusta po kayo? Of course, Clarians, BSHRM family, maraming salamat sa support. Sa ating lahat, I am so very happy kasi kasama namin kayo ngayong umaga. And of course, alam niyo naman, every night, sama-sama tayo tuwing 8 to 10 in the evening sa 3Ks. Kantahan, kwentuhan, at syempre kulitan. At alam nyo rin, ginagawa ko po ito dahil sa dami ng pinagdaraanan natin ngayon. Sa dami ng stress, sa kaliwa, sa kanan, sa harap, sa likod. So, kailangan meron tayong stress reliever. At yun lang ang pwede kong mai-contribute sa hinaharap nating mga problema. Ang magbawas ng stress sa inyo. Kaya napakaswerte natin. Bakit? Kasi meron tayong One Sweet World. One Sweet World. Sabi nga ni Dr. Nidero, yan, magkikita-kita tayo tomorrow, 9 o'clock ng gabi. So, BSHRM family, inaasahan po namin, buong Clarians, St. Clare College, magsasama-sama tayo. Magandang umaga. Thank you.
From the man of wisdom, Dean Henry S. Teredero, ngayon naman po ay makakasama natin ang woman of noble deeds. Isa po sa pillars of TESDA, napakabait at napakarami na pong natulungan. Live na live po at napakapalad natin makakasama today our former TESDA official. Ayan po, none other than the beautiful in red, Dr. Ruby Mamaril. Thank you. Good morning, everybody. Good morning, St. Clare College. Good morning, Dr. Clare, Dr. Ray, Doc J, and the Adalem family. Thank you very much. Wow, this is new, the new normal. I'm so happy na makashare ng konti sa inyo about your skills, your update about TESDA. So this is it. And so, we are very blessed because of the Adalem. So, meron kayong summit tomorrow. Meron tayong summit na One Shared World, Rise and Fall. So, this COVID really teaches us so many blessings. First, we shared our days and time with our family, this pandemic. And, of course, the new normal in TESDA, we have the online training. So, Filipinos are really academicians. This time, nung dumating na yung time ng TESDA, nung updating na talaga ng skills, marami kayo sigurong naririnig about TESDA, training, about the assessment. So, be it, nagkaroon ng pagtatataon na because of the pandemic, lahat na stop. But, moving on, marami pong ginawang mga online na ang TESDA, so in-update na. But sad to say, up to the moment, yung assessment is not yet ready. But the skills training, the attitude, the online na, nag-start na ang TESDA. Looking forward to a new normal, are you positive or negative? Yun yung nakakatakot ngayon, ano? No? Pag nag-positive ka, hindi ka mukha nun. To be a person of positive, you learn to love yourself. Hindi yung positive ka na sa COVID. Positive ka sa buhay. We are almost nakakwarantine ng 7 months. Siguro as a mother, ito yung share ko sa inyo na what happened to my career? What happened to myself? At first month, second month, na-enjoy ko yung pagiging frontliner ng mother. You market, grocery, you cook, clean the house, etc. Hindi ko to naganap ng 42 years dahil nasa government service ako. So, wish ko mga mother, welcome po. Lahat ng mother, lahat ng estudyante ng St. Clare College, be happy. Napakasipag ng mga opisyal at ng mga teachers ninyo para kayo ay gabayan at bigyan ng new normal education. So, be kind, mindful of what are you doing. Ano ba ang dapat gawin ngayong pandemic? Ano ba ang dapat action ngayong pandemic? Ano ba ang practice ng self-care? Love yourself? Mag-set ng boundaries? How I educate myself? Ito yung pinakamagandang gift ko sa sarili ko. Ever since na nag-join ako sa government service, I see to it na marami akong learnings. Marami akong training. Nag-masters ako, nag-doctorate ako. So people, even this time of pandemic, don't stop learning. Don't stop educating yourself. Don't stop the training that you have. The positivity of your life.
everything. Sabi ko nga, sa kay Doc Ray, wala akong ginawa within 2 to 3 months kundi mag-reading. Reading. What's happening, what is pandemic, in every pandemic. So, hindi ito ganon ka-short time. It will take time for us na maiayos ang lahat. Na everything will be in proper order. This is the new normal. Doon sa isang reading ko, nabasa scientist doctor, na itong COVID, additional na to sa ating mga viruses, diseases. So, tayo yung mag-adapt, tayo yung mabuhay. Let's live whatever is there. We don't have to stop our life. Hindi matitigil ang buhay dito. But, because we are the one who's going to protect yourself, forgive yourself, go on with your life. Let's go on with our life. Let's go on to be a different person later. So, from here, ang masasabi ko, let's make a difference. Let's dream big, and everything will be fine. Later siguro, pag naiayos ko yung sa mga online ng TESDA, yun ang isi-share ko sa inyo. Mga parents, mga student, and all the faculties na craving about the new normal of TESDA skills, yung po lang yung talagang magaganap na ng bagong-bago. But even the TESDA people, medyo ngarag-ngarag pa sila dahil nga ang daming infection. Maya may nalalockdown na mga offices. So, alam nyo naman, pag workers ka, marami talagang encounter na nangyayari. Maski anong protocol, maski anong safety ang gawin mo, everything will happen anytime. So, God bless us. God bless us. Alam ko, God is in control. You pray, lahat ito ay magaganap at matatapos din in due time. Thank you very much sa lahat ng nandyan ngayon na nakikinig, lahat ng mga officials ng St. Clare College, thank you very much, lahat ng teachers na matyagang nagsishare ng kanilang talent and skills, thank you. And darating yung time na ito na yung new normal. Looking forward to a new normal, let's think positive. May all of us be blessed and God bless us all. Thank you po. God bless. Inspiring message. Again, the noble woman of good deeds, none other than Dr. Ruby Mamaril. Sabi nga po ni Dr. Mamaril, no, stay positive, hindi sa COVID, pero stay positive lamang po tayo sa buhay. Ayan. Speaking of positive, isa sa nagbibigay ng positive energy sa buong St. Clare College. Alam kong kanina nyo pa siya nihintay, so nandito na, no other than Attorney Petronilio Alarcon. Good evening. Sorry po. Good morning pala. Akala ko po kasi ito po yung light moments with Sir Joy eh. Good morning to everybody. Siyempre, ang una kong babatiin ay lahat. Alam nyo naman, mahal na mahal ko yan. Pwede ko bang batiin, Ma'am Joy Naturales, all the way to Amman, Jordan.
Si Daniel Layog, alam ko po, nakakarating to ngayon sa Jordan. At lahat ng aking mga relatives na nasa United States of America. By the way, I would like to welcome everybody. Anong course man kayo, BSTM, BSBA, BSCS, BSHM, EDUC. Ito po yung kamustahan online ng St. Clare. Kung titignan nyo po, kung meron mang eskwelahan ngayon na handa sa online classes, walang iba, St. Clare College. Alam nyo, iba talaga ang St. Clare. We predicted the future. Nakita po namin to. Kaya ngayon, kahit may COVID pandemic, no student should be left behind. We have the facilities, we have the connectivity, we have the platform. Kaya pa, kung meron pang magulang na hindi pa nakakapag-enroll ang kanyang anak from nursery to college, ano pa hinihintay nyo? Andito kami. Welcome na welcome kayo sa St. Clare College. Guys, parents, kapuso, kapamilya, kaberks, kapitbahay, join na kayo sa pinaka-school right now, St. Clare College. Stay safe, stay healthy, bahay muna, buhay muna. Bye! Yan, maraming salamat po Attorney Petronilio Alarcon. Ayan, sabi nga natin, again, shout out, tuwan-tuwa ang buong tertiary department dahil nakita na nila ang kanilang mga tagapamuno. Sabi nga natin, lahat ng departments, lahat tayo malakas, lahat tayo sama-sama dito lang sa St. Clare College. At dahil dyan, basahin ulit natin ang inyong mga babati at shoutouts. Pa-shoutout naman po to Alessandra Ramos again. And also pa-shoutout kay Aiza Joyce Arellano, and happy birthday din sa'yo. Ayan. Salamat sa pagtutok at maligayang kaarawan. Happy birthday din kay Yves Montefalco na nakatutok yan lagi sa atin sa Good Morning Class. Pabati rin kay Dave Opiniano. Happy birthday from Kent Rapista. Shout out din sa grade 6 student natin from the Basic Education Department, Angela Miranda. Good morning sa'yo. Good morning and happy birthday kay Rahima Malang from Joe Agbuya. Pa-shoutout din po sa grade 6. I love you all. We love you too, Angela Miranda. BSBA Carissa Nicole Magbanwa. Mary Jane May Bucles. We also have here Johans Rante, Dave Cornico, Joe Agbuya, Baser Pegoria, Sheena T. Monterrubio, and Baser Perogoria. Good morning sa inyo lahat at pa-shoutout din sa iyo Regine Tulabing, Sheila Baluran, Mary Jane Buckless again, and Angelica Elorde. Pa-shoutout din po sa lahat ng bread and pastry students natin from the Senior High School Department. That is from Baser Perogoria. Pa-shoutout din BSBA Regine Tulabing at also pa-shoutout naman sa lahat ng YUMS A2. Ayan. We love you too, Julius Tigula dito sa Good Morning Class. Dire-diretso lang po tayo at nagbabalik na po ang Man of Wisdom para ituloy ang kanyang inspirational talk para sa ating lahat at i-discuss ano nga ba ang magaganap bukas sa first ever international seminar ng St. Clare College, the One Shared Word, Rise and Fall Together Interdependence Summit. Nandito na po ulit, no other than Dean Henry S. Teredero.
New York, New York, and now let's welcome to the city. We'll see you there tomorrow. Nakapanghanda na po ang ating pang New York attire para sa ating kinabukasan. Thank you very much. From our TESDA expert, Madam Ruby, our HR guru, Director Marlon, Attorney Joy, education expert, Madam Tess, college, for your encouraging words of inspiration. And I would like to greet some special friends. My friend from Myanmar is watching right now, Zingang Zue. He is part of an ASEAN group called ASEAN Fund Management. And he's inviting me to be a part of their webinar very soon. And I said yes. And eventually, we will tap into their work and see to it that proper collaboration. Ito po kagandahan ng ating ginagawa rito. Ang ating pagsali sa One Shared World, Rise or Fall, Interdependence Summit, we will be open the floodgates of international connections. St. Clare, the kind of work that we do, especially binubuhay natin ang kahalagahan ng technical vocational. We will be aligned very soon with the G20 countries, with the G7 countries, with all the Rockefeller funds, with all organizations that can help us, not necessarily financially, but in terms of faculty exchange programs, student exchange programs, to really put to flesh what we say, global citizenship on the part. Part of our mission also in St. Clare is to educate our parents, lalo sa panahon ngayon na nagtatrive sa panahon ng pandemya. Marami po ang nawalan ng trabaho. Marami naghahanap ng hanap buhay. Gagabayan po natin sila. Ako po'y kasali sa Go Negosyo Movement. Ang tawag sa amin ay entrepreneur. Iimbitahin natin balang araw, isang araw dito, ang mga kasama natin sa entrepreneur para sila mismo magbahagi kung paano nabubuhay ang mga MSME. Ito yung micro, small, medium enterprises na bumubuo ng higit na 96% ng ekonomiya ng ating bayan. Marami po sa kanila ang nagsara, marami po nababuhay. Malaman natin ano yung leksyon nila. Sapagkat meron po tayong special webinar program, ang tawag niya is Business with the Human Soul. Business with the Human Soul. Gumawa po tayo ng pag-aaral kung ano dapat ang katangian ng isang negosyo na kung gusto mong pasukan magulang sa panahon ng pandemya ay kayang-kaya. Dito po mapasok yung case study na ginawa natin patungkol sa isang grupo, ang pangalan niya ay Home of Organic Wellness. Ako po'y nagtitake ng kanilang organic products at nakita ko po ang bahagi. So sabi ko, bakit di ko kaya gawa ng isang module? Ang Home of Organic Wellness ay swak na swak sa ating business with a business soul kasi tatlo pong bahagi. Tatlong criteria. Unang-una, yung pagkatao ng mga may-ari. Pangalawa, yung kanilang pagkakalinga sa kanilang mga empleyado. At pangatlo, kung ano yun, mga pagkalinga na ginagawa nila sa kanilang mga customer. So gusto natin tulungan ang ating mga magulang, lalo na naghahanap o kaya limitado ang pondo, kailangan mabuhay, kailangan mag-survive. So our entrepreneurship program, particularly for parents, will be rolling out very soon. So going back to our Global Interdependence Summit tomorrow, by the way, we are requiring, the word is requiring, not because we want to force them to be there. We believe in the freedom of choice. And this is the prerogative of the admin to design a program, to apply the program that is related to our vision and mission, related to how we want
our students to be molded in terms of their appreciation of what is happening around the world. Our world is such in a dilemma times. News media headlines like a litany of tribute to a chaotic and self-serving society, erasing traditional values. So we have to thrive and still anchor. Naka-anchor pa rin tayo sa ating mga time-tested values, yung mga GMRC. Gaya kanina habang nagsasalita si Madam Ruby, dati-rati alala ko nung panahon ko, kapag ikaw ay nag-aaral sa vocational school, pekbok lang palagi narinig natin. Ikinahihiya na ikaw ay pekbok lang. Pero ngayon, ang namamayagpag sa buong mundo, yung kadakilaan ng mga Pilipino enterprise. Kaya ngayon, pag tinatanong mo mga bata, pekbok po ako. Plumbing po ang ano ko, vulcanizing po ang aking expertise, cooking po ang aking expertise. Sa mga katuwid, ang dignidad ng trabaho ay napakahalaga. Hindi kung ano ang trabaho mo, kundi ano ang ginagawa mo sa iyong trabaho. Ano kung basurero ka? Ano kung ikaw ay janitor? Basta at maganda ang iyong pagkatao, anuman trabaho. Tanggapin mo na ikaw ay basurero, pero patuloy kang mangarap na balang araw magkakaroon ka na ng isang dump site. Ngayon, nagtitinda ka ng fishball, nagtitinda ka ng taho, at balang araw, ikaw na magkakaroon may-ari ng isang fishball company o taho company. A chicken is a chicken is a chicken. Pero bakit binili ng Jollibee ang Mang Inasal sa halagang 3 bilyong piso? Marami naman dyan sa merkado. Ano ang katangian? Ano ang kinang ng iyong produkto? Ano ang masasabi mong kinang ng iyong produkto? Bakit ikaw ang tatangkilikin ko? Tatangkilikin kita sapagkat ang kinang mo ay nagpapayabong sa aking kinang. At ang kagandahan sa St. Clare, hindi ka lang namin hinuhubog para maging magaling na bersyon ng sarili mo, kung hindi magaling bersyon ng sarili mo para sa ibang tao rin. So my dear friends, the other day, we came up with a manifestation of solidarity. And this was already forwarded to our friends in New York, the organizers of One Shared World. And they emailed me, they messaged me saying how grateful they are, how dynamic we are in the Philippines, because we are supporting a global movement that would mean global collaboration, global unity, global oneness, global ecosystem, rise or fall together, Interdependence Summit. So let me just read to you the message that we video. Good day to our esteemed friends and colleagues at One Shared World Global Movement through our chairman, Dr. Jamie Mitchell. St. Clare College, a progressive and transformative school located in North Caloocan, Philippines, expresses its manifestation of solidarity and support to the upcoming One Shared World Rise or Fall Interdependence Summit virtual event scheduled on September 17, 2020 in New York City, 9 a.m. in New York, 9 p.m. Manila time. St. Clare College, Philippines, subscribe and fully support the core values and principles for which the One Shared World Interdependence Summit is being called for, particularly in the following areas: educating for humanity, educating honoring individual learning diversity, educating for holistic education, educating for participatory democracy, educating for global citizenship, educating for earth literacy, educating for interdependence. All of these are anchored on the school's vision and mission. We believe that our mutually aligned humanistic efforts
will allow us to continuously break down the walls of myth, ignorance, and complacency in our midst, and instead build bridges of new hopes, new dreams, and new aspirations to come. New mind frames of thinking, doing, and being, to forge and witness the communion of all peoples around the world, enriching one community, enriching one humanity, one ecosystem, and one beautiful life for all. May the good Lord bless all our efforts. We will see you all on September 17, 2020. Yan po ang kadahilanan kung bakit tayo nag-express ng manifestation of solidarity na ang presensya natin bukas physical in nature. Ang ating presensya ay kaakibat, ay nakadikit sa sinabi ko pa nga po kanina na nakadikit sa ating vision and mission. Ito po ang vision and mission na ginawa ng mga founders ng St. Clare College, the late Dr. Ernesto Adalem at ang kanyang butihing may bahay, si Dr. Clare Adalem, na ngayon po ay pinapatakbo ng kanilang dynamic na dalawang anak, medical doctors, si Dr. Ernesto Ray Adalem at si Dr. Ernest Adalem, na hindi na nagpa-practice ng kanilang medisina, sila po nagpapatakbo ng ating paaralan. At ay merong very strong partnership with the Bagong Silang at Camarin na napakalaking mga barangay sa ating lipunan. So sa St. Clare, hinahanapan po natin ng paraan kung paano matuto mga bata hindi lamang sa larangan ng academic excellence, hindi lamang ma-memorize ang mga kanilang pinag-aaralan, kung linkages. Hindi lang sa mundo, ASEAN, Europe, marami po tayong pwedeng mga maging kapartner. Iisang ating layunin, iisang ating kinakanta, one shared world. Iba nga lang ang ating tono, ang tonong Pilipino na nagkikipag-harmonize sa tono ng ibang bayan. Yan po ang mahalaga sa panahon ng pandemya. Ano man ang uri ng pagkatao mo, mayaman, mahirap, maganda, o ano man ang estado mo, wala yan. Lahat ngayon, ang mahalaga, ano yung essential sa buhay. So kapag tinuturo namin ang pagtuturo sa turismo, so kami nakikipaghalubilo, nakikipag-collaborate sa tourism ministry. Si attorney, kapag kanya tinuturuan ng mga political science students, binabasa nila ano ba yung mga latest jurisprudence ng mga korte. At yun ang kanilang tinatalakay, hindi lamang yung teorya. At ang ating research, component. So lahat po yan ay may research component na pinangungunahan ni Dr. Rose Lita Montarde na mamaya po ay babati rin sa inyo. So lahat po yan, si Attorney Joy with the students, si Direk Marlon, gabi-gabi may podcast para po siyang kumakanta, DJ, para lang patuloy ang ating koneksyon. Sayang ang online kung di natin i-maximize. Huwag natin aksayahin, sabi na natin, ang online learning ay both high-tech na high-touch pa. Sapagkat sa panahon ngayon, ang pagtututo, ang pag-aaral ay kailangan pareho synchronous, sabay-sabay, at asynchronous. Pag sinabing synchronous at asynchronous, pwede kang matuto anytime, Yan po ang kagandahan ng ating mga elemento sa pagtututo ngayon. Walang face-to-face learning, pero higit sa lahat, napakahalaga ang home, heart-to-heart learning. Huwag po natin kaliligtaan yan. So mga kaibigan, maraming salamat sa inyo. We know very well that you're very busy. Yung mga magulang ay nagtatrabaho, yung mga magulang ay kailangan may gawin. Kailangan po natin gabayan ang ating mga anak. Hindi pwedeng iasa lamang sa teacher. Hindi lamang pwedeng iasa sa eskwelahan. Ang real education ay nagmumula, ay nangyayari sa loob ng tahanan. Ang makabuluhang edukasyon ay makikita mo sa loob mismo ng tahanan. Paano mo tratuhin ang anak mo? Walang taong bobo. Walang taong tanga.
meron tamad. Bakit tamad? Kasi yung kanyang learning styles ay hindi mo binibigyan pansin. Kung ang anak mo ay 4, ikaw ay may 4 na anak na iba't ibang klasing matuto. Meron diyang kumakain habang nag-aaral, meron diyang kumakanta habang nag-aaral, meron nagtitiktok habang umaaral, hindi kung ano ang pinag-aaralan kung di paano sila nag-aaral. Sa mga teachers naman, it is not what you teach, but how you teach what you know. There is no boring teachers, maybe because teachers teach the way they were taught. And the way they were taught is not exactly the way we appreciate learning during pandemic time. So if you notice, I always move my hand. Sanay po ako sa face-to-face learning. Likas po sa akin na hindi binabasa ang aking mga talumpati. Sapagkat kapag siya galing sa iyong puso, kahit na paulit-ulit mo siya tinuturo sa iyong mga kliyente, sa iyong mga estudyante, pwede mo siyang bigyan ng ibang pitik. Pwede mo siyang bigyan ng ibang manok. Pwede maging fried chicken, pwede maging adobo, pwede maging tinola, pero manok pa rin siya. Ang pagtuturo, pwedeng online, pwedeng blending, o pwedeng asynchronous, pwedeng synchronous. Ang mahalaga, hindi sa dami ng impormasyon na binibigay mo. Kung hindi, ano ang koleksyon ng tinuturo mo sa pangyayari sa tunay na buhay? Yan ang mahalaga natin isipin. Yan ang ating mahalagang yakapin sa panahon ng pandemya. Hindi academic freeze. Sapagkat ang ating brain cells ay patuloy na sumasagap ng learning experiences sa mga taong kanilang nakakaulubilo, sa kanilang nakakausap at chat, sa kanilang mga ginagawa sa buhay, sa kanilang pagre-research. Meron po yung component of education. So let us not miss the point. Let us not miss the point of learning in the midst of this pandemic learning. Less is more. More may not necessarily more learnings. Nag-college ka na, nag-MA ka pa, nag-doctoral ka pa, ang mahalaga, dahil sa kahirapan, di ka nakapag-aral, ang mahalaga, ano yung pangaparaan mo? Bakit ka matagumpay na tindero? Bakit matagumpay ka sa negosyo, bagaman hindi ka nakapag-aral? Doon tinatawag yung ikatlong aspeto ng tagumpay, hindi lang IQ, andun din ang EQ, at andun din ang diskarte. Diskartehan natin ang buhay para ang ating buhay ay buhay na buhay at hindi buhay na buhay lamang, kundi siya ay makabuluhang buhay. So mga mag-aaral, huwag natin kalimutan tomorrow, banggitin ko lang muli yung ating mga guide question na inyong tatalakayin para sa ganon makikinig po kayo ng ating seminar o summit tomorrow. Meron po kayong 5 katanungan na dapat sagutin after. Number 1, of the many topics discussed. 3, mahigit 20 topics ang tatalakayin. Mamili ka lang ng 3 sa palagay mo ay mahalaga sa panahon ng pandemya. Bakit? Okay? So, name at least 3 you find very relevant during pandemic time and why. Number 2, among the many speakers who spoke, more than 20, including our keynote speaker, the World Health Organization Director General Dr. Tendros, and our spiritual leader, His Holiness Dalai Lama. Among the many speakers who spoke, name 3 speakers whose message struck you most. Para sa iyo, ano yung may kabuluhan? Sino may kabuluhan sa mga nabigay ng mensahe? Number 3, in general, what do you think is the significance of the summit in relation to St. Clare's College vision and mission? So kailangan mo pong pasyalan muli ang ating vision at mission at doon mo sagutin yung